maging pakinabang ito sa mga bikers natin na dumadaan dito sa may San Sebastian. Siyempre alam naman natin na sa gitna tayo ng pandemya, ang hirap ng komunikasyon, transportasyon. So naisipan lang ni Congressman na maglagay ng mga bike repair station para sa ganun yung mga commuter, yung mga bikers natin na hindi na sila mahirapan. Ito po ay libre, wala pong bayad na ibababa natin sa barangay. At i-maintain po ng mga staff ni Congressman na every once a week po mabantayan para makita kung kumpleto pa yung gamit, kung may laman pa yung ating mga galon at yung mga gamit natin. So maraming salamat, Sir, Chairman. anong area po ang lalagyan natin ng mga ganitong bike repair? Ang lalagyan natin, definitely po 20 na slot, 20 na area dito sa ikatlong distrito ng Maynila at 2 kada distrito. Kasi naisip ko iikot ko sa buong Maynila dahil nga kapakipakinabang to. So ang intention na to ay makapag first aid doon sa mga bikers natin, lalo na kung sila ay nasa biyahe at masiraan po. Meron tayo sa Tondo, sa Sampaloc, sa Pandakan at sa may Ermita. Pero ang mas natin lalagyan ay ang tatlong distrito naman. Sir JR, Santa Cruz, Binondo at San Nicolas. Sir JR, tanong ko lang, sino yung mga magbabati dito silang gagawa? Kayo rin ba magpo-provide ng tauhan? Bali po, pinamahalaan na po natin ito sa barangay. Nagkaroon na po tayo ng MOA sa barangay. So bago namin ito ibaba, nagkaroon po tayo ng MOA, Memorandum of Agreement sa barangay, na sila po yung magbabantay, since malapit po ito lang po yung barangay hall. Kami naman po ay iikot para tingnan naman po kung meron pa pong laman yung mga galon, kung meron pa pong mga pang first aid po yung ating gamit dito.